Hello mga Mars! So ayan, for today's video, ang katamong topic is everyday morning routine. Yang katamong obra. So ayan, kung nga kakayon so ating kung kaya adwang malago, maglinis, yan. Nung nga kakairo ko itang abe ng metong niya, ita, makalukulukuya kita, problema yarugo king kayang kai computer. So ayan palis. Kita ka palis. Ayan kalago na check. Ito na naman just me problema na marugo king kai no computer. So ayan bangan to masyadong mabulok. Kaya katamong des. Panguskusan tayo. Bantay yan ang mga alikabukan. Bila ko alikabuk ako. Pero kuskus no mo ka. Bala mo, totoo Pating salamin, peng, uskus ni. Tsaka yan may kipagchismisan. Talaga mong pera kuskus no. Bala mo, totoo Paka-aircon keso, yan nga po pati kami, charot. O yan pinta lang ko niya, pinpining ka na akong ngabe, may stress siya rugo kakakain naging computer, no? Bisang gumana yung desktop, no? Desktop. Bisang gumana yung computer, no? Rugo, ayan, sinopang ko niya pinrugo, ang papayin kayang mouse, ang po yung keyboard na larugo gaga, no? Di ba papalit na lang? Yan, rugo, padurot-durot ko, sopang kaya. Mag-try mi rugo. Ayan, sikub ko na rugo. Sabi ko kayo, RIP akong mga yan. Dapat ako, lami yan keng down ako. Total, blamo, medya na rin. Ayan, rugo, kalambat bayo ginanakin.